May Vivo X200 Pro na, and kung di nyo pa napapanood, actually may video na tayo nun. Pero, ang tanong, ibig sabihin ba niyan, laos na tong Vivo X100 Ultra just because meron ng bagong flagship phone si Vivo? Well, the answer is not quite. Actually, sasabihin ko sa inyo kung bakit itong Vivo X100 Ultra ang paborito kong Ultra phone this 2024 after this quick unboxing. I told you no one knows about, and you keep it that way. How I know you, I could cry or shout, you would listen either way. And I told you about the full breakdowns that are only mine to talk about. I even told you about the sacred grounds where I go when I need to shout. There is more to you than words can say. You're the roof when I'm wet from rain. You know the core in every bit of pain. So I wanted to say that you'll see me rise. You've seen me crash and burn and fall overboard, and you'll be seeing me rise. So bago natin simulan talaga yung review, I just want to let you know guys na itong Vivo X100 Ultra is a China exclusive phone. So hindi po siya nagkaroon ng global release. So that means wala po siyang official warranty just in case na bibilhin nyo to dyan sa link sa description box. And also, China ROM po ito. That means may mga pre-installed na Chinese apps na madali nyo lang naman ma-uninstall. Pero pwede nyo pa rin magamit yung Google Play Store dito once you activate it. Parang global na rin po yung device nyo and gumagana po dyan yung mga banking apps, mga social media apps. And nagamit ko personally yung Metro Bank, Land Bank, Union Bank, and pati na rin yung GCash. It all works well here. Ang hindi lang po gumagana dito and wala dito talaga is yung Quick Share kasi meron tayong Vivo Share dito and yung Android Auto. So kung kailangan nyo yung mga apps na yun, you have been warned na again, this is a China ROM. So now that we have that out of the way, pag-usapan na natin agad yung build and design nito. So pinakaunang mapapansin nyo dito, napakalaki ng camera bump nito. So obviously, pag nilapat nyo to sa table, talagang nakaumbok itong camera bump niya. So hindi po balance yung phone pag naka-flat siya sa table. And one of the differences then sa build and design ng X100 Ultra and the Vivo X200 Pro, yung Vivo X200 Pro, medyo boxy and flat na yung design niya. This one, we still have a curved edge design para sa X100 Ultra. Meron din tayong aluminum frame, giving this a true premium flagship feel. And lastly, isa sa pinaka-paborito ko, yung IR Blaster kasama pa rin dito. And sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung experience ko with the IR Blaster. But now, pag-usapan na natin yung software. So meron tong Origin OS 4. Unfortunately, as of October 24, kung kailan na-record ko tong video, wala pa ring Origin OS 5 na update dito na meron na sa Vivo X200 Pro. And tulad na nabanggit ko kanina, dahil China ROM to, Origin OS, usually pag global FunTouch OS ang ginagamit dito, meron po tayong mga pre-installed Chinese apps. But again, pinapakita ko sa inyo na madali lang po yung i-uninstall. And ang gusto ko talaga sa Origin OS, mabilis sila maglabas ng mga updates and fixes sa mga potential bugs or existing bugs. And going back sa IR Blaster, ginagamit ko talaga to as my remote control sa bahay pag hindi ko makita yung remote control ng TV mismo. And dahil napansin ng X100 Ultra na palagi kong ginagamit yung software ng remote control, nagsuggest siya na gumawa siya ng widget para mas mabilis kong ma-access yung remote control without having to go into the software mismo. And that is very intuitive na I wish more phones will integrate something like this kung saan i-recommend talaga sa'yo kung ano yung mga most used software mo and bibigyan ka ng option to use a widget para mas mabilis nyong ma-access yung mga software na yon. And sobrang na-appreciate ko yun dito sa Vivo X100 Ultra. Next up, yung performance. So meron tong Snapdragon 8 Gen 3 and malapit na po itong masapawan na Snapdragon 8 Elite na lalabas sa mga upcoming flagship phones this 2024 and 2025. Pero as of now, you can still experience flagship level of performance. Umaabot ng lampas 2 million ang Tutu benchmark points. And sa 3D Mark Wildlife Extreme Stress Test, umaabot pa rin tayo ng 5,000 loop score
Ayun nga lang, you have to take note guys na mababa po yung stability nito pagdating sa stress test na to. Lampas na ng konti sa 50% pagdating sa stability. And maybe that's because of the thermals. Umaabot ng tumataginting na 56 degrees Celsius. Guys, sobrang init niyan. Hindi ko pa na-experience yung ganyan in an actual game. So kung makakahawak kayo ng device na nasa 56 degrees Celsius, sobrang init po niyan. Pero mabuti na lang at sa stress test ko lang naman na-experience to dahil sa actual game performance, sa Genshin Impact, ang highest temperature na nakuha ko is 43 degrees Celsius. Naka-Wi-Fi connection tayo and naka-air condition yung environment natin at 23 degrees Celsius. Solid yung frame rates na nakuha ko at over 50 FPS na average. And sa isa pang game na nilaro ko, Call of Duty Mobile, hanggang 60 FPS lang yung maximum frames na nakuha ko for this device. Even though I'm pretty sure kayang-kaya nito ma-stabilize at 120 FPS yung Call of Duty Mobile. And ang nagustuhan ko dito guys, meron pa tayong extra performance mode to boost the performance. Kung nakukulangan pa kayo sa power ng 8 Gen 3, kaya niya pang pataasin lalo yung performance niya. And meron tayong dagdag na enhancement pagdating sa visuals. Tinatawag nila itong Game Super Resolution kung saan mas lalo pa nilang pagagandahin yung resolution ng game mo para mas angat pa lalo yung itsura nito pag naglalaro kayo. Sa usapang display naman, 120Hz AMOLED ang makukuha nyo dito. And again, curved edge po yung display niya. So kung hindi pa kayo fan ng curved edge, well, this might not be the phone for you. Pero para sa mga gusto ng high quality na displays, this is truly a flagship level display. Maganda yung colors, yung vibrance, yung saturation niya. Saktong-sakto lang po. And meron pa tayong widevine level 1 support. So kung manonood kayo ng Netflix dito, full HD resolution ang pwede nyong makuha dito. Dahil nga AMOLED yung display nito, asahan nyo na infinite po yung contrast nito, or black is truly black. Pero kung meron man akong complaint dito, medyo nakulangan ako sa visual enhancements na pwede sa display natin kasi wala po yung MEMC na visual enhancement na usually nakikita ko with the iQOO devices ni Vivo. So that's a missed opportunity considering na ito talaga yung top of the line nila before the X200 Pro came out. Okay, so finally, usapang camera na tayo. Dito tayo magtatagal sa usapang to. So I suggest, kumuha kayo ng chips, popcorn, diba? Papakinggan nyo ako ng medyo matagal-tagal dito kasi dito nyo mauunawaan at maiintindihan talaga ng husto kung bakit ito ang paborito kong Ultra phone in 2024 even though I own the Google Pixel 9 Pro XL, the Xiaomi 14 Ultra, the Samsung Galaxy S24 Ultra, and even this one, the iPhone 16 Pro. Ang Vivo X100 Ultra pa rin talaga ang pipiliin ko na personal phone pagdating sa camera, and this is why. So, sobrang bilib kasi ako sa ginawa ni Vivo for their camera since the X100 Pro pa na nasubukan ko, and I guess pagdating sa image processing, malaking bagay siguro ang nagagawa ng Blue Image chip na V3 Plus na ginamit nila dito sa X100 Ultra. It really stands out pagdating sa linis ng overall image na makukuha natin, lalo na for portrait shots and even sa low light shots. Kasi inaasahan natin na pag low light shots, usually mataas po yung noise or graininess ng image na makukuha natin. Pero dito sa shots natin with the X100 Ultra, malinis na malinis pa rin. Example, itong family shot namin, this was taken sa Subic, and madilim na talaga yung area na to, and I was expecting na hindi talaga namin makikita yung details ng mga mukha namin, pero grabe, sobrang liwanag pa din at ang linis ng image considering na over 10,000 na yung ISO na ginagamit ng Vivo dito. Usually, pag lampas 1,000 ISO, grainy na po yung image at talagang mapapansin nyo na low quality na yung photo. But dito, na-retain pa rin natin yung sharpness, yung details. Although, mapapansin natin na pag zoom in natin, medyo may pagka-watercolor effect na, pero hindi pa rin sobra considering again na sobrang taas ng ISO. At lalo na sa portrait mode, grabe, talagang super linis ng portrait shots na makukuha nyo for human subjects. Although may pagka-aggressive at times yung bokeh effect at lalo na yung beautification filter, pwede nyo namang i-adjust pareho para mas natural tingnan. Pero lahat ng shots ko dito, naka-auto mode lang talaga ako. Pwede nyo paggamitan ng different Zeiss bokeh filters kung trip nyo. And speaking of Zeiss, dahil meron tong Zeiss coating, that means you should get less lens flare effects compared to other phones na available in the market pag direct sa light source
ang subject nyo. So you still get beautiful photos whether nighttime or daytime nyo kukunan. And lalo na sa daytime shots na tama yung lighting talaga, abay panalong-panalo to. Pati animal portrait shots, ito din ang paborito ko so far. Sobrang sharp ng details without having to resort to digital sharpening na halata sa ibang camera phones tulad na lang ng Pixel 9 series. At eto ba guys, meron pang AI portrait shots ito where you can have fun trying to reimagine your photos in different seasons, whether winter, spring, summer, or fall. Sobrang natuwa talaga ako sa AI portrait shots na to, kaya napadami yung mga nakuha kong samples. The only downside, however, is kailangan na nakakonekto sa internet before your image gets processed kasi cloud-based yung feature na to and hanggang 4 at a time lang yung pwedeng ma-process na photos. Pero still, this really adds a new and fun way to take photos lalo na if you are into food photography, product, or even toy photography tulad ng mga pinapakita kong samples ngayon na lalong mas maangas ang dating ni Ichigo and ni Aizen dahil sa AI portrait shots na paiba-iba yung mga seasons na pinapakita sa inyo. But wait, there's more! Yung telephoto lens kasi ng X100 Ultra tulad ng sa X100 Pro, hindi lang po para mag-zoom in sa mga subjects natin dahil pwedeng-pwede natin itong gamitin as a tele-macro lens. So para sa mga macro photographers, mai-enjoy nyo din to ng husto. Para naman sa mga concert goers, grabe, meron pa itong extra feature na stage mode kung saan pwede pang dagdagan yung 20 times na maximum zoom sa video para umabot tayo ng hanggang 30 times zoom. Sa photo naman, instead na 10 times default zoom, pwede pang pagandahin lalo kahit na naka 20 times zoom tayo sa stage mode. Now, wala pa akong maipakita sa inyong sample kasi wala pa akong napuntang concert while making this review. So abangan nyo po sa Facebook page ko ng Pinoy Techdad kasi mag-upload ako doon ng sample ng stage mode sa upcoming na concert na pupuntahan namin ni Sheena. So guys, photo discussion pa lang to, no? Pero unti-unti nyo na bang naiintindihan or nauunawaan kung bakit this is my favorite na Ultra phone this 2024. Kasi whether you're taking a great family photo or photos ng buildings or kung ano pa mga subjects yan, the X100 Ultra just seems to always make things look really good. And while my image processing na nagaganap and the images are definitely enhanced with a vivo look na may higher contrast and a little bit more color boost sa vivid mode and warmer tone, pwede nyo pang i-adjust to using the Zeiss natural mode if mas gusto nyo yon. By the way guys, solid rin pala yung selfie camera nito. Yun nga lang, medyo agresibo rin yung beautification filter na default dito. Kaya todo kinis ka talaga dito. Pero pwede nyo namang i-tone down sa settings. Pero teka lang guys, akala nyo tapos na yung discussion natin sa camera. Usapang photos pa lang yun, di pa natin pinag-uusapan yung videos. So pagdating sa video, matindi din yung kakayahan nitong X100 Ultra. Meron tayong up to 8K 30fps na maximum resolution, Dolby Vision recording at 120fps at 4K. Pero ang pinapakita ko sa inyo ngayon ay 4K 60fps na stable enough. And ang maganda dito, pwede mo pang magamit yung iba't ibang lenses even while video recording and seamless enough yung lens switching na medyo naayos na nila through software update. Now, hindi pa rin ito kasing seamless ng iPhone, but Vivo is getting there. I would still pick the iPhone pagdating sa overall quality ng video recording, pero I am very excited to see na more Android phones are really getting up there pagdating sa improvements ng video recording. Ito yung totoong masasabi mo talaga, kabahan ka na, iPhone. And eto naman yung selfie video sample natin, 4K 60fps. What do you guys think? Meron tayong proper lighting, so medyo madaya, pero surprisingly, yung beautification filter niya hindi nakasagad kasi kitang-kita yung mga blemishes sa mukha ko. Ayan o, meron pang mga pimple marks. So ito po yung itsura natin, hindi siya naka-on yung beautification. So that's okay actually. So, what do you guys think? Let me know in the comment section kung okay ba tong selfie video camera test for you. So yun guys, sa wakas, natapos din natin yung camera discussion and hopefully dahil sa discussion na yun, ilubusan nyo nang naintindihan talaga kung bakit ang Vivo X100 Ultra ang paborito kong Ultra phone this 2024. Anyway, sa usapang battery naman, meron tong 5,500 mAh na battery capacity and sobrang solid ng battery endurance nito. Sobrang power efficient ng Vivo X100 Ultra. Never ako nagkaroon ng battery anxiety while I was using this as my main phone, whether I was just going to the office
Or nung nagta-travel kami sa South Korea, solid to as my daily driver. Pagkatapos ng all day na pamamasyal namin with some photos taken and videos even, hindi pa rin ako naubusan ng battery. Meron pa rin akong extra battery to spare until the next day. So the next day na ako nag-charge. But again guys, as I always say, your mileage may vary. Depende po yan sa usage nyo. Kung naka-mobile data kayo the whole day, syempre mas mabilis maubos yung battery nyo. Pero kung naka-connect kayo sa Wi-Fi all day, syempre mas magtatagal yung battery ng phone nyo. Okay, so bago natin wakasan yung review na to, here are a few things na dapat nyo malaman about the Vivo X100 Ultra. Number 1, naka-Wi-Fi 7 na to. Naka-connect po siya sa Wi-Fi 7 na router ko. Naka-IP69 yung water and dust resistance nito. Dual stereo speakers po ito. So solid po yung quality ng sounds na makukuha natin with this device. And again, uulitin ko guys, this is a China exclusive device. Hindi nyo po mahanap to sa mga malls. So mabibili nyo lang po ito dyan sa link sa description box or sa pinned comment. Huwag nyo na pong hanapin sa mall mismo dahil hindi po ito available locally. Alright, so final words. Alam ko may mga magtatanong, alin yung mas sulit, Vivo X100 Ultra or Vivo X200 Pro? Siyempre, mas advanced na po yung X200 Pro lalo na sa performance. And meron pang mga slight boost or slight improvements lalo pagdating sa night shots, sa HDR shots, ng Vivo X200 Pro over the X100 Ultra, but these are things that you won't really notice unless you really look into the small details ng mga photos or videos na makukuhanan nyo with the X200 Pro and the X100 Ultra. So ang recommendation ko is buy whichever is cheaper. Kung magkalapit lang po yung presyo ng dalawang devices na yan, syempre go for the Vivo X200 Pro. The Dimensity 9400 is a really powerful chipset. And again, may mga slight improvements tayo from the Vivo X100 Ultra. So kung pareho silang kunyari na 50,000 pesos lang or magkakalapit talaga, go for the X200 Pro. Pareho ko pong ililink dyan sa description box para mapagkumpara nyo yung updated prices ng dalawang devices na yan. And also, para sa mga gusto ng global version ng Vivo X200 Pro, abangan nyo po guys because I heard from the Vivo Philippine team na magkakaroon tayo ng local release this December. So that means meron tayong local warranty for the Vivo X200 Pro. And meron tayong FunTouch OS, meron tayong Google support na official. But of course, expect nyo rin guys na medyo mas mahal yung presyo ng global version over the China ROM version ng Vivo X200 Pro. So kung gusto nyo makatipid, hindi kayo takot sa risk na walang local warranty, of course, you can check out the link dyan sa description box. Lalagay ko rin po yung link ng global version ng Vivo X200 Pro once it becomes available here in the Philippines. And guys, pakiusap lang, kung nakatulong tong video na to sa inyo sa pagde-decide nyo on whether to get the Vivo X100 Ultra or the Vivo X200 Pro, ano lang ba yung mag-like, comment, and subscribe na kayo dito sa channel natin para maabot natin yung goal natin na 300,000 subscribers before the year ends. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ko dyan, panigurado magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.